Parang nakaramdam din ako ng brain na ako. Parang every week naman tayo. Yun nga eh. Parang actually kung tatanungin naman ako ngayon hindi ko gagamit yung word na sayang. Wala siya sa ano. Sayang? Yung word na sayang, hindi ko siya gagamitin sa journey ko dito. Sa nangyari. Ay naku Ian, huwag mong sayangin ang binigay sa iyo na opportunity na nasa loob ka ng bahay ni Kuya. Ang dami. Gustong pumasok sa bahay ni Kuya. Swerte ka, nakapasok ka. So huwag mong sayangin. Enjoy your moment while you're inside the house. And keep it up. Kasi wala. Kung ano ang magpapatulog sa'yo sa gabi, kung hindi ka makakatulog nang hindi mo siya kausapin. Hindi kakausapin mo. Pero kung tingin mo, it will add fire to the flame, then don't talk. Just let it flow naturally. Gets? Please don't forget to subscribe and likes. Thank you guys.